mga idol. So for today's video, manglaag na mga idol, pero asa? Asa ko? Secret. So shout out sa tagian ng Electric RB. Nakahulam na po kong Electric RB mga idol. Si Jonax Villas daraw. Electric RB ni. Birahan ta niya. So muna siyang Pulangi Bridge. Ayun. Welcome to Quezon Municipal Hall, Bukidnon Province. Ayun. Cannondale. Pauli na sa kay gutom na. So from Quezon, turn right na mga idol. Regards ang Kwato Nilaw. So now karon sa bus ko mga idol. So muna siya ang planta sa sugarcane. Planta sa tubo mga idol nga mahimong asukar o molasses. Ayun. Busco Sugar Milling Corporation. Kuya, tanaw ka sa tulugon mga idol. Going to Maramag Municipal Hall. Traffic lights diri mga idol. Goods kayo. So mo na to tong rides karon mga idol. Kapoy man nagyapon bisag electric RV na akong igamit. Comment po mo sa video mga idol. Oh no. So huwag makalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel mga idol, Sikat TV. O pag-like and share sa akong Facebook page, Sikat Dabay. So salamat sa padayon na pagsuporta mga idol. So mga na itong rides mga idol 56 kilometers, 2 hours and 14 minutes. Grabe. So naman sa speed. So relax na ta. Don't forget to pray before ride and amping tapirme.